Hello guys, this is Bullet. And this is Eric. And welcome sa segment ng Microtik Rizal. Dito sa episode natin ngayon, i-deliver natin yung mga Microtik Academy equipment galing sa Microtik Latvia papunta dun sa na-approve na Microtik Academy School. And pupunta tayo ngayon sa University of Perpetual Health System Laguna sa Binyan para i-deliver dun yung mga equipment. So, thank you Microtik Latvia. And special thanks din kay Microtik Philippines para mapadala yung mga equipment. On behalf of Engineer Oxbill Onabia, yung Microtik coordinator dito sa Pilipinas, dadali namin yon. Tara, punta na natin.